Yeah, yeah. From Pangasinan, Lady China. Creators Rise 2026 break. Sa bawat kuha, may kwento sa mata. Bawat upload, pangarap ang dala. Sa baybayin, bundok hanggang bayan, Pangasinan pride, buong mundo'y tanaw natin. Sa simpleng cellphone o cameraman, boses ng masa, kwento ng bayan. Like at share, pero higit sa lahat, pagmamahal sa lugar, tunay at tapat. Hindi lang views ang batayan, kundi puso't pasya ng puhunan. Magkakaiba man ang estilo't daan, iisang layan, iangat ang Pangasinan. Ito na ang biyang gabi ng pagkilala. Pangasinan Content Creator Awards na. Mga pangarap sama-samang itinaya. Sa bawat creator, saludo kami sa inyo lahat. Panilahap, gagaway sumunod. Makweng ang kwento natin ngayon ay lumipas. Sa 2026, handa-handa araw na to. Pangasinan Creep, panasama. May vlog ng saya, may content ng aral, may trip sa kalsada, may lutong lokal. Bawat creator may sariling sining, pero isang puso ang pinanggalingan natin. Sa hirap at pagod, tuloy ang laban. Kahit minsan tahimik ang algoritman, hindi susuko dahil alam natin may kwentong Pangasinan na dapat marinig. Ito na ang gabi ng pagkilala. Pangasinan Content Creator Awards na. Mga pangarap sama-samang itinaya. Sa bawat creator, saludo kami sa inyo lahat. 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 Ilaw ay sumiklat, tupan kulat, ngayon ay lumipas. Sa 2026, tandaan ang araw na to. Pangasinan Creators, anyo lang tayo. Sa likod ng screen, may taong totoo, may pangarap, May sipag, may pusong buo. Ngayon ay gabi na para sa inyo, oras na para kayo'y tumayo. camera on, ngiti ay ipakita. Ito ang kwento ng ating komunidad na 2026, kasaysayan na ito. Pangasinan Content Creator